So yun mga kaibigan, mag-harvest tayo ngayon ng tahong kasi mahina yung hanap buhay natin sa limasag. Kaya tayo, maghahalukay tayo ng alkansya natin dito sa dagat. Ayan, nauna na yung kasama natin. Tingnan natin kung marami na siyang nasisid. Makate? Magatol? So yun. Lipat tayo sa bangka na isa. Para natin yung kaigot na yan. Lipat tayo sa kanyang bangka. Marami na pala siyang na-harvest. Ayan, lalaki na tahong. Ayan, lalaki oh. Parang mga pamaypay na. Lalaki niyan. Parang mga pamaypay na yan ah. Oh. Pati sa cellphone. Sabi mga kaibigan, kasing laki na ng cellphone. Ako sa bahay yan. Nauna na siya rito kasi ito sa kanya to. Ito yung nakuha niya. Ayan. Ito yung ito naman yung sa akin. Yan. Sinisid niya na kanina kasi pa ako ng aking bubutrap. Doon naman yung banda doon. Ayan yung mga kawayan na yun. Doon yung kinuha. Yun yung sa akin. So yun mga kaibigan, bawi na muna tayo. Dahil doon na lang natin lilinisin sa gilid. Mahirap linisin dito sa laot. Ayan o. Ayan. Nandiyan nakakarga yung tahong natin. So yun mga kaibigan, naglalagay sila ng bagong tahungan. Yan. Bagong tahungan yan. Nilalagay nila o. Yan. Para may ma-harvest sila pagdating ng panahon. Ganun ang kalakalan namin dito sa sa Orsogod. So yun, pauwi na tayo. Doon pa tayo uwi. Ayan o. Nilalagay sila para ma-harvest din sila dating na taon. Makita-kita sa katabi. Malayo-layo pa yung ating lakbayin. Sarang. Kasama natin si Buboy, nag-harvest din sila. Halos mapuno yung bangka nila. Marami kayo boy na harvest boy. Marami boy. Marami pala. Kaya pala yung bangka nyo nakayuko na. Mga ilang kilo kaya na harvest nyo boy? Ayan mga kaibigan, nag-harvest din sila Buboy. Nakikita natin kung marami sila na harvest. Tapos na kayo maghimay? Tapos na pala sila maglinis ng tahong. Linis na pala tahong nila. Lalaki ng tahong mo boy ay. Walang alimasag. Kasing lalaki ng parang cellphone na rin ha. Kaya sukatin ko nga sa cellphone. Oh. Kasing haba ng cellphone. Yan ang tahong. Ano masasabi mo Pogi? Ah. Kadarag ko. Grabe kadarag ko. Yan, tahong. Talaga naman. Yan ang alkansya namin sa dagat, mga kaibigan. Sinusukdot lang pagka taghina yung alimasag.
Kadarag ko. Himay! Yan mga kaibigan, nilinisin namin dito sa gilid ng mga tao para okay naman yung dideliveran. Kasama natin yung mga pogi. Ayan. Pagdating sa Maynila, Ito mga busero to. magkano na kaya to? Busero sa dagat. Si Puging Boboy, saka si Puging Tuting. Magkano na kaya to pagdating sa Maynila? Mahal yan, Ang mahal. kuha sa amin 55. Mahal yan sa Manila. Comment na lang kayo kung magkano to. Dati ka mo, kumahagad ka mo. Pumunta kayo pag kayo ng taong. Ayan, pagko. Dahil ni Boboy, kumahagad daw ko ng kamo. Pati ka mo. Tapos si Magat Manggada. Kamo ang kumuha doon. Yaon. Di mayo pa Aling ngayon sa Albay. Hindi, basta sila magbuso. Kita mo natawan. Parang buso mo ng team. Maano. Ito, buso mo ng taong ni Bayambu. Seos. Okay, Roman. Ang buo mo nila. Buo mo nila ng artist. Hindi tara. Hindi na juice. Pumunta, sobrang may Pagka wala na kami hindi ilog. Ano boy, kaya ba? Kung nakakala mo sa amin mahinang nilalang. Sa babae lang to mahina. Mabigat yan. Ayan, isang sako kay Boboy, tsaka kay isang sako sa kanya. Bigat yan. Nandahan lang. Oh, ano na? Easy! Okay, lakad, lakad. Easy sa akin. Let's go! Let's go na, let's go. Let's go na tayo. Ito rin yung daldala ko. Woo! Masyadong mabigat. Pero okay lang. Kuwan, 21. Sobra 20 man kayo dyan, boy. Ito man yun eh. Dahil isang gatos lang. Pero pwede. Napala na ito na una. Sige pa, sige. Kulang pa yan. Kulang pa yan sa 10. Yan. Sige pa. Sige. Yan yung buyer mga kaibigan. Yan. Yung nakaputi na yan. Gwapo. Gwapo yung buyer. Ito yung alalay niya. Oh. Bangaw-bangaw lang yan. Parang 12 kilos. 1-1. Pawayan ni Saga. 1155. Magkano sa akin? Magkano? Ah, pawayan ito. Mga bata ang bubili. Yung nakabata. Ayan. Ang trabaho. Tulungan. Hindi eh. Dahil ako may tawil lang si ano. 12 kilos to. May pagbawasan naman. Wala na lang istoryahan. May pagbawasan. Binisay na ba ni ano? Isang gatos na. Kinin sa dami ni Kwaon. Ako boy. Pagay sa mo ha. Maritik ka sa ulo. Ano yan? 30 kilos. Ayun, ano? Yun yan. Size.